Marshall Peak, Kabanata 533. Pagpipino. Gayunpaman, bago maalis ni Yang Kai ang mga dumimula sa Sealed World, hindi niya magagawang makipaglaban sa sinuman. Sa kabutihang palad, naging mapayapa sa Blue Sky Pass kamakailan. Aabutin ang Black Ink Clan ng kahit ilang dosen ng taon bago makabangon mula sa kanilang mga naunang pagkatalo, kaya hindi na kailangan ni Yang Kai na makipaglaban sa sinuman ang lahat ng squad ay bumalik mula sa paggalugad sa Sealed Worlds, at lahat sila ay nakakuha ng maraming reward. Kasunod ng utos ni Choho, ang Dawning Light ay naging isang sinag ng liwanag at lumipad patungo sa Blue Sky Pass. Pagkalipas ng ilang araw, nakita nila ang Blue Sky Pass. Nakikita nila na maraming Universe World sa walang laman sa labas ng Blue Sky Pass. Ang mga Universe World na ito ay inilipat mula sa resource harvesting areas ng mga Masters mula sa Inner Sanctum sa nakalipas na dalawang taon. Napakaraming mga cultivator ang makikita na ngayon na kumukuha ng mga mapagkukunan sa mga universe world na iyon. Ito ay isang mahirap na gawain, at kahit na libu-libong mga sundalo mula sa Inner Sanctum ang nagtatrabaho dito, aabutin sila ng hindi bababa sa dalawang taon bago nila ganap na makuha ang mga mapagkukunan sa mga universe world na iyon. Nang dumating ang oras na iyon, ang reserba ng mga mapagkukunan sa Inner Sanctum ay magiging napakalaki. Kahit na walang anumang bagong mapagkukunan mula sa tatlong libong mundo, ang Blue Sky Pass ay maaaring tumagal ng isang libong taon nang hindi na kailangang muling mag-supply. Maaaring sabihin na ang Void Yin Yang Mirrors na dinala ni Yang Kai ay nagpabawas sa kakulangan ng mga mapagkukunan sa Blue Sky Pass, at ito ay pareho para sa iba pang Great Passes. Habang papalapit sila sa Inner Sanctum, narinig ang boses ni Yang Kai na nagmumula sa cabin. Senior, mananatili ako dito sa labas mangyaring tulungan akong makahanap ng ligtas na lugar sa labas ng Inner Sanctum. Kailangan kong linangin sa pag-iisa ng ilang panahon. Si Chahu ay likas na gustong tanggihan ang kanyang ideya. Si Yang Kai ay mahalaga sa human race. Dahil gusto niyang linangin sa pag-iisa, kailangan niyang gawin ito sa isang ganap na ligtas na lugar. Ang kanyang pinakamahusay na pagpipilian ay ang pagpasok sa Inner Sanctum. Bakit niya nanaisin na linangin ang pag-iisa sa labas nito? Gayunpaman, matapos itong pag-isipan, hindi nagtagal ay napagtanto niya ang intensyon ni Yang Kai. Ang gagawin ni Yang Kai ay magdudulot ng kaunting abala sa inner sanctum, kaya mas mabuting manatili siya sa labas. Pagkatapos ay tumango si Chahu bilang pagsangayon. Mabuti, ang haring ito ay maghahanap ng ligtas na lugar para sa iyo. Pinalawak niya ang kanyang divine sense at hindi nagtagal ay nakahanap siya ng angkop na lokasyon. Ito ay isang fragment ng universe na naiwan pagkatapos naganap na mami na ang isang universe world. Maraming universe world na mina sa labas ng Blue Sky Pass, kaya inaasahan na maraming fragment ng universe ang gagawin. Sila ay basura sa Blue Sky Pass na kailangang linisin. Kahit na ang ilang mga tao ay haharapin ito, kailangan nilang maghintay para sa mga fragment ng universe na may pan sa isang tiyak na sukat muna upang maging mahusay. Ang fragment ng universe na ito ay ilang daang kilometro lamang ang layo mula sa Blue Sky Pass, at ang kalupaan nito ay hindi malaki o maliit. Kahit na dumating si Yang Kai ng anumang panganib habang naglilinang sa lugar na ito, ang mga mula sa Inner Sanctum ay maaaring pumunta kaagad upang tumulong. Hindi nila kailangang mag-alala na si Yang Kai ay sakta ng Black Ink Clan. Pagkatapos ay lumipad ang Dawn ng Light patungo sa fragment ng universe at dumapo dito. Isang maputlang yangkay, na malino na hindi matatag ang aura, ang lumabas sa cabin. Ang kanyang hindi matatag na mga hakbang ay nagpamukha sa kanya na para siyang lasing. Gayunpaman, alam ng mga nakaaalam sa kalagayan ni yangkay na hindi siya lasing, sadyang ang kanyang miniature universe ay napuno hanggang sa sumabog. Ang Don Squad ay mananatili rito at magbantay para sa kanilang squad leader. Ang haring ito ay babalik sa Inner Sanctum at sasabihin sa ilang Array Masters na lumapit at mag-set up ng isa pang layer ng proteksyon. Ang iba pang mga squad ay maaaring bumalik sa kanilang sariling mga lugar. Utos ni Chahu Nang matanggap ang utos, ang mga squad na ito ay umalis sa Dawn ng Light at lumipad patungo sa Blue Sky Pass. Si Chahu ay naging isang sinag ng liwanag at nawala direktang umupo si Yang Kai na nakapros ang mga paa sa isang patag na lugar sa fragment ng universe at nagsimulang mag-cultivate sa katahimikan. Nakaramdam siya ng kakilakilabot matapos ilagay ang buong sealed world sa loob ng kanyang miniature universe, at kung hindi dahil sa presensya ng world spring, ang kanyang miniature universe ay nasira na ngayon. Dahil dito ay nagulat siya dahil na curious siya tungkol sa pagtatanim ng may-ari na nag-iwan sa miniature universe noong unang panahon. Sa sinabi nito, natitiyak niyang mas makapangyarihan ang sinaunang great expert kaysa sa kanya. Marahil siya ay nasa 8th grade o maging sa 9th grade heaven opening realm. Iyon ang dahilan kung bakit nahulog si Yang Kai sa ganoong estado kahit na ang sealed world na kanyang hinigop ay malinaw na isang fragment lamang ng orihinal na miniature universe. Sa kabutihang palad, hindi mahirap lutasin ang problemang ito. Kailangan lang alisin ni Yang Kai ang mga dumi na walang silbi sa kanyang miniature universe. Sa paggawa nito, hindi lamang niya masisiguro ang kanyang kaligtasan, ngunit maaari rin niyang panatilihin ang clone ng World Tree. Iyon ang unang plano ni Yang Kai, ngunit medyo matagal bago ito makamit. Habang nakatutok siya sa pagsusuri sa kanyang miniature universe, hindi nagtagal ay nakita ni Yang Kai ang pagkakaroon ng iba't ibang mga abstruse na daw essences na maaaring pag-aari ng sinaunang great expert. Noong ginalugad nila ni Bai Yi ang Sealed World, wala silang naramdaman na espesyal kahit na nasa loob sila nito, Ngunit ngayong nilamon na niyang kay ang buong sealed world at nakaupo ito sa kanyang miniature universe, malinaw niyang natukoy ang lahat. Ang mga abstrusities na nakatago sa loob. Madali niyang maramdaman ang napakalaking alchemic daw essence sa sealed world. Pinatunayan nito na tama ang kanyang hakahaka. -haka. Ang may-ari ng sealed world na ito ay talagang isang mahusay na alchemist. Iyon ang dahilan kung bakit ginugol niya ang oras at pagsisikap na magtayo ng hardin ng gamot sa kanyang miniature universe. Ang Alchemy noong sinaunang panahon ay dapat na sa ngayon. Gayunpaman, ang 3,000 Grand Daos ay hindi nagbago kahit kaunti mula noong sinaunang panahon. Ang Alchemic Dao Essence sa sealed world na ito ay isang kaaya-ayang sorpresa kay Yang Kai. Kung mapapadalisay niya ang Dao Essence na ito, mapapabuti ang kanyang kahusayan sa Alchemic Dao. Sa mga araw na ito, hindi na niya hinanggad na pagbutihin ang kanyang mga kasanayan sa Alchemy. Gayunpaman, ang ilan sa mga halamang gamot na kanilang nakolekta sa oras na ito ay hindi alam ng human race, kaya maaaring mayroon silang ilang kamanghamanghang medikal na efficacy. Magiging sulit ang kanyang pagsisikap kung makukuha niya ang pagkakataong ito upang malaman ang mga medikal na efficacy ng mga bagong spirit herbs na iyon. Nagtrabaho si Yang Kai habang pinaghiwa-hiwalay niya ang sealed world sa kanyang miniature universe. Pinipino niya ang alchemic daw essence habang inaalis ang mga dumi baka maapektuhan ang kanyang foundation hindi naging madali ang pagpino sa Dao Essence ng ibang tao. Pagkatapos ng lahat, hindi ito pag-aari ni Yang Kai. Bagaman ito ay kapakipakinabang sa kanya, hindi ito ganap na magkasya sa kanyang miniature universe. Hindi maaaring hindi, ang ilan sa Dao Essence ay masasayang. Habang pinipino ni Yang Kai ang Alchemic Dao Essence sa Sealed World, 10% lang nito ang maaaring itago. Ito ang resulta kung isa sa alang-alang ang katotohanan na mayroon siyang world spring kung wala siya nito, hindi niya makakamit ang halos ganito kataas na assimilation rate. Sa sandaling ito, hindi niya maiwasang maalala si Wu Quang. Ang taong iyon ay isang napakapangit na henyo na ang Heaven Devo Uring Battle Law ay maaaring lumunin ang anuman at lahat ng bagay sa mundo at ay convert ito sa kanyang sariling kapangyarihan. Kung siya ang magdadalisay sa mga Dao Essences na ito, madali niyang magagawa iyon. Ganap na alam ni Yang Kai ang mga pakinabang ng Heaven Devo Uring Battle Law. Gayunpaman, dahil sa iba't ibang mga alalahanin, hindi siya maglalakas loob na gamitin ito. Taglay ni Wukong ang Flawless Purifying Golden Lotus, kaya hindi alintana kung paano niya ginamit ang Heaven Devil Uring Battle Law para sumipsap ng mga panlabas na puwersa, ang kanyang pundasyon ay hindi maaapektuhan kahit kaunti. Walang paraan siyang kay nagayahin ang gawain ito. Ang dalawang Supreme Lotus ay talagang Supreme Treasures ng Universe. Bagamat ang Soul Warming Lotus at Flawless Purifying Golden Lotus ay napakabihirang, ang isa sa mga ito ay kapakipakinabang para sa soul habang ang isa ay nagtatrabaho sa katawan. Nagkaroon sila ng iba't ibang layunin. Habang hindi nakamit ni Yang Kai ang mga bagay na magagawa ni Wukwang, hindi rin makakamit ni Wukong ang mga bagay na walang hirap para kay Yang Kai. Nagpadala si Chaho ng ilang Array Masters upang pumunta at mag-set up ng isang protection na grand array sa paligid ng fragment ng universe upang si Yangkai ay hindi maabala ng anumang panlabas na puwersa. Dito rin nakapwesto ang Don Squad at ang mga miyembro nito ay humalili sa pagbabantay kay Yangkai. Halos 20,000 sundalo ay napuno pa rin ng trabaho sa labas ng Blue Sky Pass, ngunit nang walang panliligalig mula sa Black Ink Clan, ang Black Ink Battlefield ay tila mas matahimik at hindi gaanong nakakatakot ang lugar kung saan nilinang ni Yang Kai sa liblib ay ligtas. Maaaring makita ni Fang Ying at ng iba pa na hindi matatag ang kanyang aura, ngunit hindi siya nanganganib na mawalan ng buhay. Pagkalipas ng dalawang buwan, biglang lumitaw ang isang fragment ng universe malapit sa lugar kung saan nilinang ni Yang Kai. Ang fragment ng universe ay puno ng halaman at naglalaman ng sapat na world force. Gayunpaman, sa sandaling lumitaw ang fragment na ito ng universe sa kawalan, ang world force nito ay unti-unting nawala nang walang pagpapakain ng world force, ang lahat ng mga halaman dito ay agad na natuyo. Si Feng Ying, na naka-duty, ay nabigla habang iniisip na may masamang nangyari. Gayunpaman, hindi nagtagal ay napagtanto niya na ang fragment ng universe na ito ay pinatalsik ni Yang Kai sa proseso ng pagpipino. Ito ay bahagi ng sealed world na napatunayan ng mga halaman dito. Iyon ang dahilan kung bakit pinilit ni Yang Kai na mag-cultivate sa pag-iisa sa labas ng Blue Sky Pass sa halip na manatili sa loob. Inaasahan na ang sealed World sa kanyang katawan ay hiwain sa hindi mabilang na mga piraso at ang ilan sa mga ito ay papurga. Kung pumasok siya sa Blue Sky Pass, ang mga fragment ng universe na ito na lumitaw ng wala saan ay walang alinlangan na makakasira sa mga gusali sa Inner Sanctum. Gayunpaman, iba ito sa labas ng Blue Sky Pass dahil maaari lamang silang itapon ni Yang Kai nang hindi naaapektuhan ang anuman. Sa pagkaunawang iyon, sumugod si Fang Ying at inilagay ang fragment ng universe sa loob ng kanyang miniature universe pagkatapos, lumipat siya sa isang malayong lugar at itinapon ito. Ang fragment ng universe ay isang patay na lupain lamang dahil nawala ang lahat ng world force, kaya hindi ito pinanatili ni Fang Ying. Pagkatapos nito, lalabas ang isang fragment ng universe na random na laki malapit sa iyang sampu hanggang 15 limang araw. Malinaw na sila ang mga fragment ng universe na itinapon niya. Agad nahaharapin ng mga miyembro ng Don Squad ang mga fragment na ito para hindi maabala si Yang Kai sa paglipas ng panahon, parami ng parami ang mga fragment ng universe ang natapon at ang aura ni Yang Kai ay naging mas matatag habang hindi na siya namumutla. Ito ay maliwanag na ang mga bagay ay nangyayari ng maayos. Ang sitwasyong ito ay tumagal ng anim na taon. Sa panahong ito, ang mga miyembro ng Don Squad ay palaging nasa tabi ni Yang Kai. Sa nakalipas na anim na taon, itinapon niya ang hindi mabilang na mga fragment ng universe. Nang maalis ang huling fragment ng universe isang araw, wala ng anumang mga dumi sa loob ng kanyang miniature universe. Ang World Tree, na orihinal na naayos sa Sealed World, ay nakuha at kailangan lang itanim sa kanyang miniature universe. Sa sandaling dumaong ang napakalaking puno, ang buong miniature universe ni Yang Kai ay nang inag. Maging ang World Spring ay tila hindi napigilan ang anomalya. Sa sandaling iyon, si Yang Kai ay nakaramdam ng pagkahilo dahil halos hindi na niya may tayo ang sarili isang invisible force ang lumabas mula sa clone ng World Tree. Gamit ang World Tree bilang sentro, hindi mabilang na mga invisible thread ang kumalat sa lahat ng direksyon. Ang hindi matukoy na mga thread na iyon ay tumagos sa bawat sulok ng miniature universe ni Yankai, Kai, at sa ilang sandali, ang World Tree ay sumanib sa miniature universe at ang dalawa ay naging hindi mapaghihiwalay. Marshall Pick, Kabanata 534. Tatlong Benepisyo. Sa sandaling iyon, Naramdaman niyang Yang Kai na ang kanyang miniature universe ay naging malapit na at hindi malalampasan. Mayroon na siyang World Spring, isa sa four universe pillars, na nagpoprotekta sa kanyang miniature universe mula sa anumang panlabas na impluensya. Kapag nakikitungo sa makapangyarihang mga kaaway, ang kanyang miniature universe ay hindi maaapektuhan kahit kaunti anuman ang pagkakaiba sa pagitan ng kanilang lakas maliban kung ang pagkakaiba ay hindi malulutas. Ngayong taglay na niya ang World Tree, mas naging matatag ang kanyang miniature universe. Nagulat siya nang malaman niya na ang World Tree ay may parehong epekto sa four universe pillars. Hindi kailanman sumagi sa isip niya ang ganoong ideya. May pakiramdam siya na kahit wala ang World Spring, hindi pa rin siya masasalakay ng Black Ink Strength dahil nasa kanya na ngayon ang World Tree sa loob ng kanyang miniature universe. Ang clone na ito ay nagawang protektahan at patatagin ang kanyang miniature universe, posibleng sa mas malaking lawak kaysa sa World Spring. Kung ganoon, maaari niyang hayaan ang ibang tao na magkaroon ng World Spring para magkaroon ng isang mas makapangyarihang master na hindi kailangang matakot sa Black Ink Strength. Kung makukuha ng isa sa 8th Grade Heaven Opening Realm Masters ang World Spring, hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay kapag nakikipagugnayan sa Black Ink Clan. Bukod pa riyan, hindi nagtagal ay natanto ni Yankai ang isa pang ng World Tree. Ang World Tree ay malapit na ngayong konektado sa bawat sulok ng kanyang miniature universe. Tulad ng isang buhay na nilalang, sa tuwing humihinga ang puno, ito ay makakaapekto sa kanyang miniature universe habang ang kanyang World Force ay magiging pino. Kahit na ang mga epekto ay hindi magiging kapansin-pansin sa maikling panahon, ang kanyang World Force ay walang alinlangan na magiging mas dalisay sa mahabang panahon sa madaling salita, makakapaglabas siyang kay ng mas malalakas na pag-atake kahit nagagamitin niya ang parehong dami ng world force. Mayroon ng hindi mabilang na mga buhay na nilalang sa loob ng kanyang miniature universe sa simula at ang daloy ng oras ay apat na beses na mas mabilis kaysa sa labas ng mundo. Kahit na hindi kailanman nilinang niyang kai, ang pagtaas ng kanyang pamana ay magiging kapantay pa rin ng iba pang mga cultivator. Sa makatuwid, hindi niya kailangang mag-alala tungkol sa pagtaas ng kanyang pamana. Sa pag-aari niya ngayon ang World Tree, mapapabuti rin ang kalidad ng kanyang pamana. Ang kalidad at dami ng World Force ang nagpasya kung malakas o mahina ang isang Heaven Opening Realm Master. Kung ang parehong mga sukat ng isang tao ay maaaring malampasan ang mga cultivator ng parehong henerasyon, ang mga tagumpay na gagawin niya sa hinaharap ay hindi maiisip. Maliban sa mga kahanga-hangang benepisyo na tatamasahin ni Yang Kai, ang mga tao sa loob ng kanyang miniature universe ay makikinabang din sa pagpapakain ng World Tree. Sa katunayan, sa sandaling ang World Tree ay naging konektado sa kanyang miniature universe, lahat ng Emperor Realm Masters mula sa mga pangunahing sekta ay maaaring makaramdam na isang malaking pagbabago ang naganap sa Void Continent. Gayunpaman, hindi nila masabi kung ano ang pagbabago sa kabila ng likas na pagtingin sa direksyon ng World Tree. Sa pagpapakain ng World Tree, hindi mabilang na mga henyo ang nagsimulang lumitaw sa star boundary na henerasyon pagkatapos ng henerasyon. Tiyak, ganoon din ang mangyayari sa mga tao na naninirahan sa loob ng miniature universe ni Yang Kai. Dahil sa mas mabilis na daloy ng panahon, ang mga epekto ay makikita sa loob lamang ng ilang dosenang taon. Sa panahong iyon, maaaring pumili si Yang Kai ng mga mahuhusay na tao mula sa kanyang miniature universe at hayaan silang mag sa Blue Sky Pass. Kahit na ang kanyang Grand Daos ay hindi angkop para sa mga taong ito, mayroong maraming makapangyarihang masters mula sa Cave Heavens at Paradises sa Blue Sky Pass na maaaring magturo sa kanila. Kapag ang mga henyong ito ay umakyat sa Heaven Opening Realm, sila ay magiging isang malaking puwersa kapag nakikitungo sa Black Ink Clan. Sa madaling salita, ang kanyang miniature universe ay halos naging pangalawang star boundary dahil isa na rin itong Heaven Opening Realm Cradle ngayon. Ito ang mga pakinabang ng World Tree na kasalukuyang nalalaman niya gayun Gayunpaman, naramdaman niyang kay na ang isang kahangahangang kayamanan tulad ng isang World Tree Clone ay magkakaroon ng higit pang mga gamit. Hindi pa niya natutuklasan ang iba pang benepisyo. Anuman, maaari lamang niyang dahan-dahan ang mga bagay. Sa isang masayang kalagayan, sinuri niyang kay ang kanyang miniature universe ng isang beses, at nang matiyak na walang mga problema, dahan-dahan niyang iminulat ang kanyang mga mata. Sa sandaling iyon, nakita niya ang ilang matipunong pigire na tahimik na nakatingin sa kanya sila ay walang iba kundi si Zhongliang at ang iba pang army commanders. Mabilis na tumayo ang isang nagtatakang si Yang Kai at bumati sa kanila. Pagbati, mga senior. Wala siyang ideya kung kailan sila nakarating sa lugar na ito, ngunit maliwanag na nagmamadali silang lumapit nang may makita silang anomalya. Itinaas ni Zhongliang ang kanyang kamay para ipahiwatig na hindi niya kailangang maging sobrang magalang sa kanila. Pagkatapos ay nagmamadali siyang nagtanong. Paano ito? Sumagot si Yang Kai nang may paggalang. Lahat ay maayos. Ganap kong nahiwalay ang clone ng World Tree mula sa Silk World at malapit na itong isinama sa aking miniature universe. Napakunot ang noon ni Ding Yao. May mga benepisyo pa ba sa ngayon? Matapos itong pag-isipan, sumagot si Yang Kai. Nakakita ako ng tatlong benepisyo sa ngayon. Una sa lahat, ang clone ng World Tree ay may parehong mga epekto gaya ng four universe pillars. Baka mas mataas pa ito sa kanila. Sa paligid ng clone, ang aking miniature universe ay naging ganap na hindi tinatablan ng impluensya sa labas. Sa puntong ito, ikinumpas niya ang kanyang kamao. Mga senior, dahil nasa akin ang clone ng World Tree, hindi ko nakailangan ang World Spring. Handa akong hayaan ang iba na magkaroon nito para sa higit na kabutihan ng sangkatauhan. Nang marinig iyon, nagpalitan ng tingin ang mga army commander na halatang nagulat sila hindi nila kailanman inaasahan na ang clone ng World Tree ay may parehong epekto sa four universe pillars. Hindi nila malalaman ang tungkol dito kung hindi sinabi ni Yang Kai sa kanila. Nakakunot ang luo, sinabi ni Zhong Liang. Napaka-generous mo naman, pero sigurado ka bang kayang labanan ng clone ng Black Ink Strength pagkatapos mong mawala ang World Spring? Kung hindi mo kayang labanan ang impluensya ng Black Ink Strength pagkatapos isuko ang iyong World Spring, hindi ka na makakaalis muli sa Blue Sky Pass. Sumagot si Yang Kai. Bagaman hindi ko ito ma-verify, talagang mapoprotektahan ng clone ng aking miniature universe mula sa anumang panlabas na impluensya. Mas matibay pa ang protection nito kaysa sa World Spring. Kahit totoo ang sinabi mo, mananatili na lang ako sa loob ng Blue Sky Pass, para hindi ako makontak sa Black Ink Clan. Humalaklak si Zhong liang Mabuti, huwag kalimutan ang sinabi mo. Mas gugustuhin niyang manatili si Yang Kai sa Blue Sky Pass magpakailanman upang matiyak ang kanyang kaligtasan upang hindi siya mag-alala tungkol sa kanya sa tuwing aalis ang huli sa Inner Sanctum. Sa anumang kaso, walang pagmamadali upang mahawakan ang isyong ito. Kahit na handa kang isuko ang World Spring, kailangan nating magkaroon ng talakayan kung sino ang papalit dito. Bukod dito, pagkatapos mong mawala ang World Spring, hindi na kompleto ang iyong miniature universe. Sa panahong iyon, kailangan mong kumain ng profound yin spirit fruit para maayos ang iyong miniature universe. Lahat ng iyon ay nangangailangan ng oras. Ipaubaya ko na sa inyo ang mga detalye, senior. Ang isyo ng pagsuko sa World Spring ay isinantebi sa ngayon, kaya nagtanong si Liang Yulong. Ano ang pangalawang benepisyo? Sumagot si Yang Kai. Ang pangalawang benepisyo ay ang clone ay nagagawang pinuhin ang aking world force. Sa pagkakaroon ng clone, ang world force sa aking miniature universe ay magiging mas dalisay. Napakagandang pakinabang iyan. Tumikim si Ding Yao. Dahil sa kasalukuyang lakas ni Yang Kai, wala na siyang kapantay sa mga cultivator sa parehong grado. Kung ang pamana sa kanyang miniature universe ay mapapadalisay pa, ang kanyang lakas ay mapapahusay ng malaki. Sa kalaunan, hindi lamang siya magiging mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng iba pang mga cultivator sa parehong grado, ngunit magagawa rin niyang labanan ang mga cultivator na isang grado na nasa itaas niya. Pagkatapos pag-isipan ito sandali, sinabi ni Zhong Liang. Kahit na ang binipisyo ay kamangha ha, hindi ito magkakaroon ng anumang kapansin-pansing epekto sa maikling panahon. Sa sinabi nito, ang Heaven Opening Realm Masters ay nagtamasa ng napakahabang buhay. Bilang 7th grade Heaven Opening Realm Master, ang oras ay nasa panig ni Yang Kai. Ang ikatlong binipisyo ay walang kinalaman sa akin, ngunit ito ay makabuluhan pa rin. Maraming tao ang kasalukuyang naninirahan sa aking miniature universe. Sa pagpapakain ng World Tree, maraming mga bihirang talento at henyo ang magsisimulang lumitaw sa loob ng dalawa o tatlong henerasyon. Nang marinig iyon, nagulat at nalito si Liang Yulong. Anong uri ng mga talento at henyo ang sinasabi mo? Ipinaliwanag ni Yang Kai. Maaaring hindi pa alam ni Senior, ngunit may rounding World Tree clone na nakatanim sa aking tinubuang bayan, ang Star Boundary. Ilang daang taon na ang nakalilipas, itinanam ko ito doon dahil ang aking homeworld ay nasa panganib na gumuho pagkatapos magdusa ng labis na pinsala sa isang malaking digmaan. Gusto ko lang iligtas ang aking homeworld sa pamamagitan ng pagtatanim ng world tree doon, ngunit sa aking sorpresa, pagkaraan ng ilang henerasyon, ang karaniwang kakayahan ng mga cultivator na naninirahan sa star boundary ay bumuti ng husto ang Cave Heavens at Paradises ay nagtayo lahat ng Dao Temples doon para kumuha ng mas maraming disipulo at magtayo ng ilan sa kanila mula sa labas ng Star Boundary. Bago ako dumating sa Black Ink Battlefield, marami ng mga mahuhusay na kabataan na may kakayahang direktang umakyat sa 6th grade at maging sa 7th grade Heaven Opening Realm. Direktang umakyat sa 7th grade. Nagulat ang lahat ng Army Commanders kung ang isang tao ay direktang umakyat sa 7th grade, nangangahulugan ito na ang kanilang pinakamataas na limitasyon ay ang 9th grade. Kung ang taong iyon ay hindi sinasadyang napatay, mayroon silang pagkakataon na maging isang old ancestor. At sabi mo maraming ganyang tao. Tanong ni Zhong Liang sa mataimtim na tono. Tumango si Yang Kai. Maraming maaaring direktang umakyat sa 6th grade. Bagamat kakaunti lamang na tao ang direktang makakarating sa 7th grade, sa palagay ko bawat Cave Heaven at Paradise ay magkakaroon ng hindi bababa sa isa hanggang dalawang ganoong tao kada isang libong taon. Noong nakaraan, nagkaroon ng kaguluhan habang sinusubukan ng Cave Heavens at Paradises na kumuha ng mga disipulo sa aking homeworld. Kahit na lahat sila ay nasa 8th grade Heaven Opening Realm, hindi nila maiwasang mapabuntong hininga ng marinig iyon ang isang henyo na maaaring direktang umakyat sa 7th grade ay napakabihira at marahil ang gayong tao ay lilito lamang tuwing isang libong taon sa buong tatlong libong mundo. Hindi dahil sa walang mga disipulo sa Cave Heavens at Paradises na direktang umakyat sa 7th grade noong nakaraan dahil ang lahat ng Old Ancestors ay direktang nakarating sa 7th grade noon. Gayunpaman, ang gayong mga tao ay napakabihira maging sa Cave Heavens at Paradises. Kapag lumitaw ang gayong talento, magdudulot ito ng malaking kaguluhan at bibigyan sila ng lahat ng suportang magagamit. Ngayon, bawat Cave Heaven at Paradise ay may isa hanggang dalawang henyo sa tinubo ang bayan ni Yankai sa loob ng parehong takdang panahon. Iyon ay tunay na hindi maisip. Iminumungkahin nito na makalipas ang ilang libong taon, magkakaroon ng karagdagang daan hanggang dalawandaang old ancestors. Kapag dumating ang malalakas na cultivator na ito sa Black Ink Battlefield, magpapadala sila ng shockwave sa Black Ink Clan. Ang mga army commander na ito ay natigilan dahil naiisip nila ang magandang kinabukasan sa hinaharap. Pagdating ng panahon, sa napakaraming makapangyarihang human cultivator sa paligid, maaari nilang sirain ang Black Ink Clan minsan at magpakailanman. Sinabi pa ni Yang Kai, ang populasyon sa aking miniature universe ay hindi maihahambing sa aking mundong pinagmulan, kaya hindi magkakaroon ng maraming henyo na isisilang kaagad. Sa sinabi nito, marami pa rin sila. Plano kong hayaan muna silang umakyat sa Emperor Realm sa aking miniature universe, pagkatapos ay maaari silang magpatuloy sa paglilinang sa Inner Sanctum hanggang sa makarating sila sa Heaven Opening Realm. Sa wakas ay natauhan si Zhongliang at ang iba pa at kaagad na sinabi ni Dingyao. Sa panahong iyon, kailangan mong maghanap ng isang kabataang may natatanging kakayahan para sa akin. Ang haring ito ang personal na magtuturo sa kanila. Nakangiting sumagot si Yang Kai. Ang taong iyon ay napakaswerte na magkaroon ng personal na patnubay ni Commander Yao. Umubo si Zhong Liang. din ako ng isa. Nagpalitan ng tingin si Liang Yulong at Shen Tumo, at pagkatapos ay ipinahayag na hindi dapat maging bias si Yang Kai. Kailangan din nilang kunin ang sarili nilang mga disipulo, tiyak, hindi si siyang Kai dito. Biglang, sinabi ni Zhong Liang sa isang solemn na naboses. Yang Kai, dahil ito ay isang bagay ng mga naninirahan sa loob ng iyong miniature universe, kailangan mong tugunan ang isyo ng maliit na populasyon. Dahil ang pagpapakain ng World Tree ay maaaring magpahusay sa kakayahan ng mga tao, tiyak na mas mahusay na magkaroon ng mas maraming tao sa loob ng iyong miniature universe upang magkaroon ng higit pang mga talento. Paulit-ulit na tumango si Shen Tumou. Tama. Napaluha at tumawa si Yang Kai. Paano ko lulutasin ang isyo ng kakulangan ng populasyon? Marshall Peak, Kabanata 535. Peel Hall. Sinabi ni Zhong Liang. Dahil ang mga tao na iyon ay naninirahan sa iyong miniature universe, masisiguro mo lang na palaging may pagkain sa mesa para sa kanila at hindi sila kailangang mag-alala tungkol sa anumang bagay kapag naglilinang. Bukod pa rito, maaari kang magbigay ng ilang mga insentibo para sa panganganak. Sa ganoong paraan, madadagdagan mo ang populasyon. Nang marinig iyon, tumanggaw si Yankai. May punto ka, gagawa ako ng paraan para gawin ito. Sa katunayan, ang populasyon ng mga tao na naninirahan sa kanyang miniature universe ay tumaas ng malaki sa paglipas ng mga taon. Pagkatapos ng lahat, ang kanyang miniature universe ay sagana sa mga mapagkukunan at walang mga pangunahing salungatan. Kahit na ang mga karaniwang nakatira dito ay hindi kailangang mag-alala tungkol sa karamihan sa mga pangunahing pangangailangan. Si kaya Kai ay hindi kailanman nababahala tungkol sa bilang ng mga taong naninirahan sa kanyang miniature universe. Ang pagiging ipinanganak, tumanda, nagkakasakit, at pumanaw ay lahat ng bahagi ng ikot ng buhay, at ang mismong siklong ito ang nagpatuloy sa pagpapalakas ng pamana ng kanyang miniature universe ngayong nagkaroon ng World Tree Clone sa kanyang miniature universe, kailangan seryosong isaalang-alang ni Yang Kai kung paano dagdagan ang populasyon ng tao. Kakakuha mo lang ng World Tree, kaya hindi sigurado kung may downsides. Manatili ka muna sa Inner Sanctum at hindi pupunta saan man. Utos ni Zhong Liang. Bukod dito, naging mapayapa ang paligid ng Blue Sky pas at hindi namin inaasahan ang anumang malalaking salungatan sa darating na ilang dekada dapat mong samantalahin ang pagkakataong ito upang linangin at dagdagan ang iyong lakas. Oo, sagot ni Yang Kai. Senior, gusto kong pumunta sa pill hall. Naguguluhang tanong ni Zhong Liang. Pill hall, bakit ka pupunta doon? Sumagot si Yang Ka, ang may-ari ng sealed world na kinain ko ay isang grandmaster alchemist. Nagkataon na pinag-aralan ko ang mga pangunahing kaalaman ng Alchemak daw sa nakaraan at napino ko ang marami sa Alchemak daw essence ng sinaunang senior na iyon pagkatapos kunin ang kanyang sealed world. Kaya naman, masasabing nakuha ko ang ilan sa kanyang mana. Kumunat ang noon ni Zhong Liang. Sanay ka rin sa alchemic daw. Kaunti lang ang pinag-aralan ko noon. Ang mga nagawa ko dito ay hindi na kailangang banggitin ngayon. Mapagpakumbaba na sagot ni Yang Kai. Sumimangot si Ding Yao. Gusto mo bang ipagpatuloy ang paglilinang ng alchemy daw? Ipagsapalaran mo ang pagiging isang jack of all trades ngunit master of none. Sa pamamagitan lamang ng pagtutuon ng pansin sa kung ano ang pinakamagaling mo, magkakaroon ka ng magandang kinabukasan sa martial daw. Tumango si Shen mo bilang pagsangayon. Walang kulang sa mga alchemist sa Black Ink Battlefield. Ang kulang sa atin ay mga sangkap na gagamitin sa alchemy. Huwag kang magambala dahil dyan. Kinuyam ni ang ang kanyang kamao. Mali ang pagkakaintindi ng mga senior. Hindi ko pinaplano na linangin ang alchemy daw. Maliban sa pagkuha ng bahagi ng mana ng senior, natuklasan ko rin ang isang sulat kamay na record na naiwan niya sa Sealed World. Bagaman ito ay punit-punit at hindi kumpleto, ang ilan sa mga impormasyon ay kapakipakinabang pa rin. Gusto ko lang magbigay ng isang bagay na nakita kong pagsubok kung magtagumpay ako, magreresulta ito sa mga table tasks na magiging kapakipakinabang sa mga nasa inner sanctum. Isang sulat kamay na record. Nagulat si Ding Yao. Ikinaway ni Yang Kai ang kanyang kamay at naglabas ng isang bagay na kasing laki ng palad. Hindi ito gawa sa ginto o jade. Ang item na ito ay lumitaw na medyo na at punit-punit na may napakaraming bitek dito. Ito ang sulat kamay na tala na naiwan dating may -ari ng dating may-ari ng Sealed World kung hindi nilalaman ni Yang Kai ang buong Sealed World, hindi niya mahahanap ang bagay na ito. Matagal nang namatay ang Senior Alchemist, at ang miniature universe na kanyang naiwan ay dumaan sa unti-unting pagbabago. Ang lupain ay iba na sa nakaraan. Ang sulat kamay na record ay ibinaon ng malalim sa ilalim ng lupa. Matapos ilipat ang Sealed World sa kanyang miniature universe, nagsikap si Yang Kai na buwagin ang Sealed World at alisin ang mga hindi magkatugmang piraso sa kanyang miniature universe. Sa paggawa nito, halos hinalungkat na niya ang buong Sealed World at hinukay ang lahat ng nakatago sa loob nito. Ang sulat kamay na tala na ito ay isa sa mga gantimpala ng pagsisikap na iyon. Ang isa pang gantimpala ay isang bilang ng mga bihirang halamang gamot na hindi pa napipili sa Sealed World. Hindi pa lubusang ginalugad ni Nayang Kai at Baiyi ang Sealed World noon at itinigil na lamang nila ito matapos matuklasan ang Garden ng Gamot. Natural na marami pa ring mga halamang gamot sa Silk World na lahat ngayon ay inilipat sa hardin ng gamot sa kanyang miniature universe. Ang impormasyon sa sulat kamay na tala ay magulo. Pagkatapos ng lahat, ang bagay na ito ay parehong sinaunang at nasira. Gayunpaman, alam niyang kay na ang sulat kamay na tala na ito ay naglalaman ng mga insight ng senior sa alchemy pati na rin ang ilang kakaibang recipe ng tableta. Isa sa mga medyo kumpletong recipe ng tableta lalo na ang nakakuha ng kanyang pansin. Matapos kunin ang sulat kamay na record mula kay Yang Kai, inilagay ni Zhong Liang ang kanyang divine sense dito at pinag-aralan ang impormasyon. Ilang sandali pa, nakakunot ang noon niyang tanong. Naiintindihan mo ba ito? Habang sinusuri niya ito, napagtanto niya na mayroon ngang ilang impormasyon sa sulat kamay na record. Gayunpaman, ang mga salitang ginamit ay iba sa modernong wika, kaya mahirap para sa kanya na unawain ito. May mga kakaibang salita din na hindi niya makilala ang mga ito ay tila ilang mga sinaunang karakter na matagal nang hindi na ginagamit. Matapat na sumagot si Yang Kai. Ilan lang ang naiintindihan ko, kaya kailangan kong i-verify ang ilang bagay sa pamamagitan ng eksperimento. Kung tutusin, marami siyang nar i na alchemist daw essence mula sa Sealed World, kaya masasabing nakuha niya ang isang bahagi ng mana ng alchemist. Malamang siyang lang sa mundo ang nakakaunawa sa sulat kamay na tala. Matapos basahin ni Ding Yao at ng iba pa ang note, lahat sila ay tila naguguluhan. Katulad ni Zhong Liang, hindi nila ito naintindihan. Pagkatapos ng ilang sandali ng pag-iisip, tumango si Zhong Liang. Maaari kang pumunta sa pill hall. Ipapaalam ko sa kanila ang tungkol dito para mabigyan kanila ng tulong na kailangan mo. Maraming salamat, senior. Ikinawen ni Zhong Liang ang kanyang kamay. Gayunpaman, dapat kang tumaon sa paglilinang at hindi dapat magaksaya ng iyong oras. Hindi ko makakalimutan ang patnubay mo, senior Hindi nagtagal ay umalis si Zhong liang at ang iba pa sa lugar. Noon bumalik si Yang Kai sa Donang Light at nakipagkita sa mga miyembro ng Don Squad. Hindi nagtagal ay naging isang straight ng liwanag ang Donang Light na lumipad patungo sa Inner Sanctum. Pagpasok sa Blue Sky Pass, diretsong tinungo ni Yang Kai ang Pill Hall. Ang Pill Hall ay isang kompleks na matatagpuan sa northwest sector ng Blue Sky Pass. Ang lahat ng mga alchemist sa Blue Sky Pass ay nagtipon sa lugar na ito. Dapat pansinin na mayroong higit sa 20,000 mga sundalo sa Blue Sky Pass, kaya ang pangangailangan para sa Spirit Pills ay walang kabusugan. Hindi sila mangangailangan ng mga mamahaling Spirit Pills upang linangin, ngunit nang sumiklab ang digmaan, ang bilis ng pagkonsumo ng mga Healing Pills at Restorative Pill ay kahanga-hanga. Kaya naman, hindi alintana kung may digma ang nagaganap o wala, ang mga nasa Pill Hall ay laging napupuno ng trabaho ang bawat alchemist doon ay kailangang magsikap para makagawa ng mga spirit pills na kailangan ng mga sundalo sa inner sanctum. Nagkaroon din ng malaking garden ng gamot sa pill hall kung saan maraming bihirang spirit herbs ang itinanam. Ang mga mula sa inner sanctum ay hindi maaaring palaging umasa sa mga tao sa tatlong libong mundo upang magpadala sa kanila ng mga halamang gamot, kaya bawat great pass ay may sariling hardin ng gamot na inaalaga ang mabuti sa garden ng gamot sa Blue Sky Pass, mayroon talagang daan-daang puno ng prutas na profound yin. Ang mga punong ito ng profound yin fruits ay natagpuan ng mga sundalo ng tao sa iba't ibang sealed world sa mga nakaraang taon at lahat ay inilipat sa lugar na ito. Ang pangangailangan para sa profound yin spirit fruits ay hindi rin mabubusog. Maraming mga sundalo sa inner sanctum ang sumuko sa mga bahagi ng kanilang miniature universe noon, kaya inasam nilang mamunga ang mga punong ito may naghihintay na kay, kay nang dumating siya sa pill hall. Lumiwanag ang mga mata ng taong iyon nang makita niya si Yang Kai, at pagkatapos ay humakbang siya pasulong at ikinuyom ang kanyang kamao. Ikaw ay dapat na senior brother Yang. Binati siya ni Yang Kai pabalik. Ito nga ang Yang na ito. May magiliw ng ngiti sa mukha ng taong iyon. Ako si Tang Sinabi sa akin ng hallmaster na tanggapin ka rito. Iniutos niya na ang anumang kahilingan mo ay matugunan. Pasensya na sa abala sa iyo, kung gayon. Pasasalamat na tugon ni Yang Kai. Sa ganitong paraan, pakiusap. Iniabot ni Tang ang kanyang kamay. Muli siyang pinasalamatan ni Yang Kai at sinundan siya sa pill hall. Nang makapasok siya sa pangunahing gusali, naramdaman niya ang pagbagso ng mainit na hangin sa kanyang mukha. Ang mga alchemist sa loob ay halatang abala sa trabaho. Ang magkabilang gilid ng pangunahing bulwagan ay nakalinya ng mga lihim na silid karamihan sa mga silid ay sarado habang kakaunti lamang sa kanila ang bukas at walang laman. Tumingin si Yang Kai sa paligid at napagtanto na mayroong alchemy furnace sa bawat silid na hindi nakasara. Mayroon ding grand array sa loob ng bawat silid na ginamit upang makagawa ng makapangyarihang alchemy flame. Habang sumusulong si Tangkyon, ipinaliwanag niya. May tatlong uri ng pill room sa pill hall na namarkahan bilang heaven, earth, at mortal. Bawat kwarto ay nilagyan ng alchemy furnace at grand array na ginagamit para gumawa at mag-regulate ng alchemy flames. Sa kabuuan, mayroong 200 mortal grade pill room, 50 earth grade pill room, at 8 heaven grade pill room. Anong klaseng spirit pills ang gagawin mong pinuhin at anong pill room ang gusto mong gamitin, Senior Brother Yang? Nang marinig iyon, sumagot si Yang Kai. Hindi ako nagmamadaling gumawa ng anumang table task. Pero may kailangan akong itanong sa iyo. Sumagot si Tangyun. Sige. Sasabihin sa iyo ng Tang na ito ang lahat ng kanyang makakaya. Pagkatapos ay hinugot ni Yang Kai ang isang strand ng spirit grass. Gaano karami itong spirit grass na mayroon ka sa Pill Hall. Pagkatapos kunin ang spirit grass, sinuri ito ni Tangyun at sinabing Obsidian grass. Mayroon kaming ilang reserba nito sa Pill Hall, ngunit wala masyadong marami. Isa lamang itong pandagdag na sangkap para sa pagpino ng Heavenly Pearl Soul Sudang Pills, kaya walang malaking demand para dito. Bagamat mayroon kaming ilan sa mga damong ito sa Hardin ng Gamot, hindi ito marami dahil madalang lang namin itong gamitin. Isang Hardin ng Gamot. Nagulat si Yang Kai. May Garden ng Gamot sa Pill Hall. Nakangiting sumagot si Tangkyon. Siyempre mayroon tayong Garden ng Gamot sa Pill Hall. Marami sa mga spirit herbs na matatagpuan sa mga sealed worlds ay inilipat pabalik sa lugar na ito. Pagkatapos ng lahat, maraming mga halamang gamot sa Black Ink Battlefield ay iba sa mga nasa 3,000 libo na mundo. Minsan, kahit ang mga master alchemist ay hindi sila makilala. Hindi pa natin alam kung ano ang gamit ng ilan sa mga halamang gamot sa hardin ng gamot. Anuman, inilipat namin sila sa lugar na ito. Tumango si Yang Kai. Kailangan ko ng ilan dito. Obsidian Grass. Sa sulat kamay na record na naiwan ng sinaunang alchemist, ang spirit grass na ito ay hindi isang pandagdag na sangkap para sa paggawa ng heavenly pearl soul soothing pills, ngunit ang pangunahing sangkap para sa pagpino ng isa pang uri ng spirit pill. Sa sulat kamay na tala, itong spirit grass ay hindi pinangalan ng obsidian grass. Gayunpaman, dahil ang blue sky pass ay may sariling pangalan para dito, hindi naisip niyang kay na kailangang itama ang mga ito. Nais lang niyang subukan ang isang recipe ng tableta na naitala sa sulat kamay na tala. Mabuti kung siya ay nabigo. Gayunpaman, kung siya ay magtagumpay, ito ay magiging magandang balita para sa human race. Pagkatapos ay naglista si Yang Kai ng ilan pang halamang gamot. Napansin sila ni Tang Kiyon at sinabihan ang ilang tao na ipadala ang mga halamang ito. Pagkatapos, nagtanong si Tang Kiyon, Magpipino ka na ba ng mga table tasks, senior brother? Anong klaseng pill room ang gusto mo? Pagkatapos pag-isipan ito sandali, sumagot si Yang Kai. Gagamit ako ng heaven grade pill room, kung gayon. Dahil ang mga pill room ay nahahati sa heaven, earth, at mortal grade, itinuring niya na ang pinakamataas na grade pill room ang magiging pinakamahusay. Siya ay medyo magaling sa alchemy noon, ngunit kung ikukumpara sa kanyang cultivation ngayon, ang kanyang mastery ng alchemy ay naiwan ng maraming naisin ang kanyang mga kasanayan sa alchemy ay hindi nakatumbas ng kanyang paglilinang, kaya naisip niya na maaari niyang dagdagan ang pagkakataon na matagumpay na makagawa ng pildores na sinusubukan niyang gawin sa pamamagitan ng paggamit ng isang mas magandang silid. Tumango si Tangkyun. Nagkataon na mayroong isang walang laman na heaven grade pill room. Sumama ka sa akin, senior brother. Nang matapos ang kanyang mga salita, pinangunahan ni Tangkyun ang daan. Marshall Peak, Kabanata 536 hindi ba gumagawa lang siya ng problema? Hindi nagtagal, dinalanit tang QC si yang kay sa isang Heaven Grade Pill Room. Mayroong isang Alchemy Furnace na kasing tangkad ng tao sa Pill Room at ang mga nakaukit na pattern sa abstruse ay nagmumungkahi na hindi ito ordinaryong artifact. Ang Alchemy Furnaces na inilagay sa mga Heaven Grade Pill Room na ito ay ang pinakamahusay sa pinakamahusay sa Blue Sky Pass at personal na nilikha ng artifact refining Grandmasters mula sa Divine Cauldron Heaven. Ang ganoong mataas na kalidad na alchemy furnace ay hindi lamang ang nasa heaven grade pill room syempre. Sa kabilang panig ng pill room ay may lima pang alchemy furnaces na may iba't ibang laki. Ang pinakamaliit ay kasing laki lamang ng ulo ng isang sanggol habang ang pinakamalaki ay kasing taas ng tatlong tao na nakasalansan sa ibabaw ng bawat isa. Ang nakita niya kay sa pagpasok sa silid ay katamtaman lamang ang laki kung ikukumpara. Maliwanag na ang mga Alchemy Furnace na ito ay napino na may iba't ibang sitwasyong nasa isip pagdating sa pagpino ng mga Spirit Pills. Ipinaliwanag ni Tang ang paggamit ng mga Alchemy Furnaces na ito at ipinasakay yung kayang isang token. May Grand Array sa Pill Room na ito na ginagamit upang makagawa ng Alchemy Flame. Magagawa mong kontrolin ang Alchemy Flame pagkatapos pinuhin ang token na ito. Sa pangkalahatan, ang bawat alchemist ay may sariling alchemy flame, at ang paggamit ng kanilang sariling alchemy flame ay magbibigay daan sa kanila na maging ganap sa kanilang elemento kapag nagpino ng spirit pills. Gayunpaman, ang pagpino ng ilang mga espesyal na table ay isang oras at napakahirap na proseso, kaya mas mabuting gamitin ang alchemy flame sa mga pill room upang makatipid ng kaunting enerhiya. Ginamit ni Yang Kai ang kanyang conflagrated knowledge sinoong ang nagpractice siya ng alchemy noon. Ito ang pinakamahusay na alchemy flame sa alchemy daw noong panahong iyon. Gayunpaman, habang ang kanyang paglilinang ay bumuti at ang kanyang divine sense ay naging mas pino, ang kanyang conflagrated knowledge si ay hindi na makakasabay sa kanyang mga pangangailangan at ang alchemy flame sa pill room ay walang alinlangan na ang pinakamahusay na tulong para sa kanyang ngayon. Nagpapasalamat na tinanggap ni Yang Kai ang token. Sinabi pa ni Tangkyon. Pinuhin mo muna ito, senior brother. Iuudyok ko sa kanila na magmadali at ihanda ang mga halamang gamot na iyong hiniling. Maraming salamat. Ipinahayag ni Yang Kai ang kanyang pasasalamat, at pagkaalis ni Tang Kion, umupo siya ng nakakross ang paa at sinimulang pinuhin ang token. Ang token ay isang simpleng item, kaya makalipas ang isang oras, natapos na niya itong pinuhin. Sa tulong ng token na ito, makokontrol ni Yang Kai ang Grand Array sa pill room na ito para gumuhit sa alchemy flame nito. Hindi nagtagal, lahat ng herbs na hiniling niya ay ipinadala sa kanya ni Tangyun. Pagkatapos ng isang mabilis na pagsusuri, kinumpirma niya na ang mga halamang gamot na ito ang eksaktong kailangan niya at dumating din ang mga ito sa napakaraming dami. Ang tang na ito ay titigil sa pangingistorbo sa iyo kung gayon, Senior Brother. Mangyaring huwag magatubiling tumawag sa sinuman kung kailangan mo ng tulong o iba pang materyales. Nagpaalam sa kanya si Tangyun at umalis. Pagkaalis niya, Pumili siyang Kai ng angkop na alchemy furnace sa pill room at inayos ang mga halamang gamot para magamit niya ito kapag kailangan. Matagal na siyang hindi nagpractice ng alchemy. Ang huling beses na ginawa niya iyon ay noong pinipino niya ang Heavenly Yuan Cell Stabilizing Pill sa Voidland. Ang kanyang mga kasanayan sa alchemy ay medyo kinakalawang na ngayon. Bukod dito, ang recipe ng tableta na nakuha niya mula sa sulat kamay na tala ng sinaunang senior ay hindi kumpleto dahil ang medium kung saan ito nakarecord ay luma na at napunit na. Walang gaanong kapakipakinabang na impormasyon tungkol dito, at ni isang recipe ng tableta ay hindi kumpleto. Upang makumplito ang recipe ng tableta na kinaiinteresan niya, kailangang subukan niyang kay ang maraming iba't ibang paraan. Gayunpaman, kung ang kanyang eksperimento ay naging matagumpay, ang mga benepisyong may dudulot nito sa human race ay napakalaki ang kinakailangan ay ang mga spirit pills na ginawa batay sa recipe ng tableta ay talagang may epekto na inilarawan sa sulat kamay na tala. Pagkatapos ay inalis ni Yang Kai ang kanyang isip at sinimulang ay condense ang panggamot na likido. Ang hakbang na ito ay hindi mahirap para sa kanya. Sa isang mataas na kalidad na alchemy furnace at isang makapangyarihang alchemy flame na magagamit niya, kailangan lang niyang maging maingat. Karaniwang hindi magkakamali ang mga bihasang alchemist sa hakbang na ito ang mga baguhan lamang ang maaaring mabaygo sa pagpapalapat ng panggamot na likido. Pagkatapos niyang eye condensing ang mga kinakailangang likidong panggamot, ibinuhos si ito niyang kay sa Alchemy Furnace. Pagkatapos ay nakatoon siya sa pagkontrol sa Alchemy Flame at maingat na pinino ang mga table tas ayon sa prosesong inilarawan sa sulat kamay na talaan. Makalipas ang isang oras, isang kakaibang ingay ang narinig na nagmumula sa Alchemy Furnace, pagkatapos ay nakahinga si Yang kay ng isang bagay na nasunog natigilan siya saglit, alam niyang nabigo ang kanyang pagtatangka sa pagkakataong ito. Sa sinabi nito, hindi siya mukhang nabigo. Hindi niya inaasahan na magtagumpay sa paggawa ng mga table sa kanyang unang pagtatangka. Pagkatapos ng lahat, ang recipe ng tableta ay hindi kumpleto sa simula. Gusto lang niyang maging pamilyar sa mga gamot at proseso para makumpleto niya ang recipe ng tableta. Tanging sa isang kumpletong recipe ng tableta ay magkakaroon siya ng pagkakataon na pinuhin ang mga kapakipakinabang na tableta. Nilinis ni Yang Kai ang alchemy furnace at itinapon ang nalalabi. Pagkatapos ng ilang sandali upang magpahinga at magreview, sinimulan niya ang kanyang pangalawang pagtatangka. Sa paglipas ng panahon, lalo siyang nahuhulog sa proseso habang inaalala niya ang mga araw na nagsasanay siya ng alchemy noon. Hindi siya nagtrabaho sa pagpapabuti ng kanyang karunungan sa alchemy daw sa loob ng maraming siglo, kaya ang kanyang mga kasanayan ay talagang medyo kalawangin. Gayunpaman, tinuruan siya ng alchemy sa pamamagitan ng Heavenly Way mismo noon. Kung siya ay nagtsaga at sumulong sa Grand Dao na ito, ang kanyang kahusayan sa alchemy ay magiging kasing husay ng mga alchemy grandmaster sa Blue Sky Pass. Sa kasamaang palad, ang kanyang oras at lakas ay hindi walang katapusan. Ang Marshall Dao ang pinakamahalagang hangarin sa kanyang buhay, kaya handa siyang talikuran ang iba pang bagay na makaabala sa kanya sa pagtutok dito. Habang parami ng parami ang mga halamang gamot na naging mga nasunog na latak, mas naunawaan niyang kay ang recipe ng tableta sa sulat kamay na talaan. Gayunpaman, palaging may bottleneck na hindi niya malagpasan kapag sinusubukang pinuhin ang tabletang ito. Isang bagay na mahalaga ang nawawala sa recipe ng tableta sa sulat kamay na tala. Itinuring niyang kay na ang pangunahing sangkap na ito ay isang uri ng spirit herb, kahit na hindi niya alam kung ano iyon. Maari lamang niyang subukan ang iba't ibang uri ng mga halamang gamot upang malaman kung ano ang kulang. Sa sinabi nito, hindi siya bulag na nagsasagawa ng mga eksperimento. Dahil natagpuan ang sulat kamay na tala sa miniature universe ng Senior Alchemist, ang mga halamang gamot na nakalista sa recipe ng tableta na ito ay malamang na lumaki sa kanyang hardin ng gamot. Sa makatuwid, ang mga halamang gamot na pinili ni Yang Kai ay ang mga mahahanap niya sa garden ng gamot sa Sealed World na may tila na aangkop na mga katangian. Nagpasya siyang mag-eksperimento muna sa lahat ng mga halamang ito, at kung hindi pa rin siya magtagumpay, gagawa siya ng bagong plano. Ang mga mula sa Peel Hall ay nagbigay sa kanya ng kanilang buong suporta, kaya sa susunod na buwan, si Yang Kai ay humingi ng higit pang mga halamang gamot mula sa Tangpion ng walong beses. Sa bawat oras, palaging ipapadala sa kanya ni Tangpion ang kanyang hinihiling. Gayunpaman, namangha si Yang Kyun sa pangangailangan ni Yang Kai para sa napakaraming halamang gamot habang iniisip niya kung anong uri ng mga table tas ang ginagawa ng huli. Dapat pansinin na ang mga spirit herbs sa Black Ink Battlefield ay mas mahalaga pa kaysa sa cultivation resources. Bagamat inutusan sila ng army commanders na ganap na suportahan si Yang Kai, hindi nila maaaring hayaan siyang walang katapusang kumain ng napakaraming halamang gamot nang hindi nagbubunga ng anumang resulta. Isang araw, dumating sa pill ang isang masiglang matandang lalaki, na ang buhok at balbas ay kulay abo na sa edad. Saan man siya magpunta, ang mga alchemist ay hihinto at tatawag. Grandmaster Zuge, hindi ito maaaring makatulong, dahil ang matandang ito ay isa sa nangungunang tatlong alchemy grandmaster sa Blue Sky Pass, si Zuge Ming. Pagdating sa alchemic daw, tanging ang hallmaster at isa pang grandmaster ang maihahambing sa kanya sa buong pill Maari pang pagtalunan na siya ang pinakamahusay na alchemist sa Blue Sky Pass. Gayunpaman, siya ay isang kakaibang tao na hindi alam kung paano makipagugnayan sa iba. Kung hindi, siya ay naging hallmaster ng Peel Hall. Ang kasalukuyang hallmaster ay nagpahayag pa na ang kanyang mga kasanayan sa alchemy ay bahagyang mas mababa kaysa kay gaming Nang dumating si gaming sa Medicine Hall kung saan pinangangasiwaan ang mga halamang gamot, kumatok siya sa mesa at inilista ang mga halamang kailangan niya. Ang deacon, na siyang namamahala sa medicine hall, ay nagmamadaling inanyayahan siyang maupo bago personal na hanapin ang mga halamang gusto ng grandmaster. Ilang sandali pa, lumapit ang deacon at sumaludo kay Zuge Ming. Grandmaster Zuge, nandito na ang mga damong gusto mo. Gayunpaman, may kakulangan ng green feather retan sa ngayon. Hiniling ko sa isang tao na pumili nito mula sa hardin ng gamot. Sigurado akong babalik siya agad. Pagpasensyahan mo na kami. Tumango si Zoe Gaming at nagtanong. Pipinuhin ba ni Julfang ang Universe Formulation Pills ka makailan? Ang Universe Formulation Pills ay napakataas na grade spirit pills habang si Julfang ay isa sa nangungunang tatlong alchemy grandmaster sa Pill Hall. Maliban sa Hall Master, silang dalawa ang pinakamahalagang tao sa Pill Hall. Gayunpaman, sila ay itinuturing na magkaribal dahil sila ay mga eksperto sa parehong daw. Libu-libong taon na ang nakalipas mula noong dumating sila sa Blue Sky Pass, ngunit hindi sila tumigil sa pakikipagkompetensya sa isa't isa sa Alchemic Daw. Tiyak, hindi rin sila tumitigil sa pagtatalo dahil wala sa kanila ang pumayag na magbigay ng konsesyon. Bukod sa Hallmaster, tanging sina Zo at Joe Fang ang nakapagpino ng Universe Formulation Pills sa buong Blue Sky Pass. Ang Green Feather Rattan ang pangunahing sangkap para sa pagpino ng Universe Formulation Pills at hindi ito kailangan para sa paggawa ng iba pang mga table tasks. Iyon ang dahilan kung bakit nagkaroon ng ganitong haka-haka si Zhou Gaming. Nang marinig iyon, umiling ang dekan. Hindi ito kinuha ni Grandmaster Zhou. Si Junior Brother Tang Qion iyon. Sumimangot si Zhou Gaming. Ano ang kailangan ng batang iyon na si Tang Kyun sa Green Feather Rattan? May walang magawang ngiti sa mukha ng dekan nang sumagot siya. Wala akong ideya. Gayunpaman, sinabi niya na si Yang Kai ang nagnanais ng mga halamang iyon. Bukod dito, inutusan kami ng army commanders na ibigay ang lahat ng suporta na kailangan niya. Yang Kai. Napataas ang kilay ni Zhuge Geming. Yung Yang Kai. Bagamat hindi malinaw na nagsalita ang Grandmaster, na unawaan siya ng dekan habang siya ay tumango. Oo, ang Yang Kai na iyon si Yang Kai ay halos naging isang pambahay na pangalan sa Blue Sky Pass. Kahit na ang mga mula sa Pill Hall ay wala pa sa frontline ng pakikipaglaban sa Black Ink Clan, narinig nilang lahat na si Yang Kai sa kanyang pagdating ay nagdala ng maraming magandang balita sa mga sundalo sa Inner Sanctum. Gumawa siya ng paraan na makakatulong sa mga tao mula sa iba't ibang Great Passes na linisin ang Black Ink Strength pagkatapos ng lahat. Sanay din siya sa alchemy. Bahagyang nagulat si gaming. Lumingga-lingga ang Deacon sa paligid, at nang matiyak na walang ibang tao sa paligid, sinabi niya. Marahil may alam siya tungkol sa alchemy, ngunit tiyak na hindi siya eksperto. Sa nakalipas na buwan, marami na siyang nagamit ng mga pambihirang halamang gamot. Tinanong ko si junior brother Tang tungkol dito, ngunit sinabi niya na si Yang Kai ay hindi pa nakakagawa ng kahit isang spirit pill. Sigurado akong alam mo na ang green featherytan ay ginagamit lamang para pinuhin ang universe formulation pills, kaya wala kaming nakalaan na marami nito. Halos naubos na niya ang lahat ng stock namin nitong nakaraang buwan, at hindi ko pa isinama ang iba pang mga halamang gamot. Nang marinig iyon, kumunat ang noon ni Hindi ba't ng gugulo lang siya? Paulit-ulit na tumango ang dekan. Sangayon ako sa iyo. Ang mga halamang gamot sa inner sanctum ay mahalaga, at ang bawat halamang nazayang ay maaaring gamitin upang iligtas ang isang sundalo sa isang kritikal na sandali. paman dahil ang army commanders ay nagbigay ng utos, maaari lamang kaming mag -ubliga. Bumagsak ang mukha ni Zuge Ming. Nasaan si Yang Kai? Sumagot ang dikan. Tinulungan siya ni junior brother Tang Kion na manirahan sa Heaven Grade Pill Room 3. Tumayo si Zuge Ming mula sa upuan. Titingnan ko. Isang gulat na dikan ang nagmamadaling huminto sa kanya na gawin iyon. Grandmaster, mangyaring huwag gawing mahirap ang mga bagay para kay Yang Kai. Pagkatapos ng lahat, ito ay utos ng Army Commanders. E ano kung sila ang Army Commanders? Kung kaya nila, hindi na nila kailangang ubusin ang spirit pills na pinipino ng zoo na ito kapag nasugatan sila. Pagkatapos niyang magsalita, iniwan niya ang lugar na galit na galit. Napatulala ang dikan. Pakiramdam niya ay nadurog ang kanyang puso na nag-aksaya si Yang ng napakaraming halamang gamot, kaya't gusto na lang niyang magreklamo tungkol dito sa harap ni gaming ng kaunti hindi sumagi sa isip niya na gagawa siya ng ganoong gulo. Alam na alam niya ang ugali ni Zogeming. Magiging pangit ang mga bagay-bagay kung ang Grandmaster ay nakipag-away kay Yangkai.